Dito nga mga kaalpa, no, tuturuan ko lang po kayo ng mga basic maintenance dito sa Honda TMX 125 Alpha natin, no. So yung lagi ko pong sinecheck dito ay yung langis, kung ano po yung itim niya, no. So dito, kada 1,500 kilometers odo po ako nagpapalit ng langis. So lagi nyo pong i-check yan, no. Or kung 1 month mahigit na po yung motor ninyo na ginagamit ninyo tapos hindi pa na-reach yung 1,500 kilometers na tinakbo, doon nagpapalit po ako. Kahit sino po yung mauna doon, 1.5 kilometers or 1 month, nagpapalit na po ako, no. So para hindi po kayo malito, every first of the month ako nag-change oil. Kagaya ngayon, August 1 po ngayon, no. Ayan, tuwing A1 po ako nagpapalit kada buwan. So hindi niya pa na-reach yung 1,500 kilometers, ayan, nag-change oil na po ako. So yun po yung magandang gawin ninyo para mapanatiling mapangalaga natin yung makina, pati yung mga gearing sa loob. Kasi kapag ka masyadong maitim na yung langis mga kalpa, didikit po dyan yung mga parang langis-langis dun sa gilid-gilid, pati dun sa head. Ayan, may mga itim-itim po, no. Pagka makita po ninyo sa mga ibang mga video, yung mga binablog nila pag nag-overhaul, maitim yung loob, parang nasunog yung loob, no. Ayan, kumakapit po kasi dun yung nasusunog na langis pag masyado ng maitim. Para mas tumagal po yung lifespan ng mga gearings natin sa loob. Tapos ang issue pala ng Honda TMX 125 Alpha, malagitik po yung head. Ayan, hindi nyo na po maiwasan yan kahit lagi po kayong magpa-tune up. Babalik at babalik po yung lagitik niya sa head. Ganyan na po talaga yung issue nitong 125 Alpha. Tapos ang lagi ko pong chine-check dito ay yung drive chain natin, kung maluwag na or mapagpag na yung kadena natin, no. Lagi nyo rin pong i-check yan para pagka bumabiyay po kayo, hindi po matanggalan ng kadena. Kasi pag natanggal yung kadena dyan, pag mabilis yung takbo ninyo, iipit po yan doon. Bigla na lang po kayong hinto, mag-stack up na po yan. Kung nasa highway po kayo, nasa gitna kayo nagpapandar ng tricycle or motor, bigla po kayong hinto. So kung may kasalubong kayo sa likod, maaari nila kayong mabunggo kung mabilis din yung takbo nila. Syempre, mabibigla sila, huminto kayo dahil naipit yung kadena, mababangga po kayo. Hindi po natin maiwasan yung aksidente pag ganun yung nangyari, no. So wag naman po sana. Ito sa kadena mga kaalpa, no, wag nyo pong hayaang tuyo yung kadena ninyo. Lagi nyo rin pong lagyan yan ng chain lube. Or yung mga pinagpalitan na langis, pahiran nyo na lang ng langis yung kadena ninyo. Ito pag nag-change oil ako, ito lang naman yung mga gamit natin. Yung embudo, ayan, tagbe 20 pesos lang ito sa Shopee. Tapos itong Repsol yung ginagamit ko, 20 WPP. So mineral oil po ito, ayan, no. 1 liter po yung nilalagay natin dito. Tapos tag 250 pesos lang po siya mga kaalpa. So wag pong tinitipid yung motor ninyo sa langis. Mas maganda na yung gumastos ka ng 50 pesos kaysa sa libo-libo pagka nasiraan ka ng mga gearings dito, no. So wag nyo pong titipirin. So dito lang ako lagi nag-change oil. Nag-aabang lang ako ng pangsalo dito. Ang lagi kong ginagamit dito ay size 22. So pababa po yan, paluwag. Tapos pag paikpit, pataas. Ayan. So pag paikpit naman, saktong higpit lang naman din yung gagawin ninyo, no. So ito yung takip niya. Ayan. Pag ganyan po yan. Tapos ito po, nakaganyan yung spring dyan. May mga vlog tutorial din po tayo kung paano mag-change oil. And then huwag nyo pong kakalimutan linisin itong oil filter. Nakaganyan lang po yan mga kaalpa, no, pagka ilalagay ninyo. Ayan. Yun lang naman ang mga basic maintenance dito mga kaalpa. Yung pagpalit ng langis, pag-tune up, tapos yung sa pag-adjust ng kadena, no. So yun, tatlo lang yung laging pinapagalaw ko dito or ginagalaw ko. So sa tune up, di po ako magaling mag-tune up, eh. Dito naman sa pag-tune up mga kaalpa, no, hindi po ako madalas magpa-tune up pagka may nararamdaman lang po akong kakaiba dun sa
makina. So kapag ka nagpa-tune na po kayo, medyo tatahimik po yung head. Pero kapag ka kwan, hindi na po talaga nawawala yung lagitik niya. Yung lagitik nito, kapag ka mainit na po yung makina niya, tapos pag tumatakbo kayo ng mabilis, nawawala po yung ingay niya, no? So yun po yung issue nito. So yun lang yung mga nararamdaman ko sa dalawang taon ko ng ginagamit itong Honda TMX 125 Alpha natin. Tapos sabihin ko na rin pala yung naging issue nito, no? Yung nagiging issue nito mga Honda TMX 125 Alpha, ayan, kapag ka nagpapatakbo po kayo ng mabilis, kasi nasubuan ko na eh, magalaw po yung manibela sa harap. Ayan, kapag mabilis po kayo, parang kumakabig po siya. Iba talaga pagka Honda 155 po yung ginagamit ninyo, pagka nagpapatakbo kayo ng mabilis, stable lang po siya. Ito kasi nagde-detwable siya kapag mabilis. Ewan ko kung bakit, no? Tapos ang isa pang issue nito, madaling masira yung knuckle bearing kapag natatagtag kayo. So nagpalit na ako ng bearing dyan, yung Takasago. So babataas na rin yan mga kalpa. And then ang pinakamaganda dito, kapag meron po kayong motor na Honda TMX 125 Alpha, sobrang tipid po nito sa gasolina, no? Ayan, recommended ko ito dahil dalawang taon ko na nga siyang ginagamit. Napakaganda po niya, no? Matipid na motor po ito. So talagang pangmasa siya. Kaya ito kinuha ko, no? So kapag nagbabalak po kayong kumuha, yan lang naman po yung mga may re-recommend kong basic maintenance tsaka yung mga issue. Tapos dito, madali po siyang papormahin. Napakaraming mga pyesa, no? Para siyang basura yung mga pyesa nito kasi kalat-kalat. Kahit saan ka pumunta mga kalpa, pwede po kayong magpaporma nito, no? So katulad nito, nag-rim set tayo na by 17, napakadali lang po niyang papormahin. Tapos marami na rin pong mga accessories, yung mga bracket po ng hydraulic. Ayan, isa rin pala yan sa mga nag-trending na video natin, in order pa pala natin yun sa Indonesia. So mapapanood niyo po yan sa mga vlog natin, no? So sa mga susunod na araw, ayan, nagpagawa rin pala tayo ng sidecar kay Boss Jaymar ng Balingkanaway, Tarlac City. Sa susunod na vlog natin, papaikutan po natin yan, no? Ipapakita ko po yung mga piyesang pinagkakabit natin dito, tsaka mga conversion, no? Ipapaliwanag ko po. And then mga ka-alpa, no, may idadagdag lang din pala akong issue nito kasi kadalasan kong nababasa ito sa mga group. Ang pinaka-issue daw na nararanasan nila ay yung sa stator kapag medyo matagal na, no. Sa akin, hindi ko pa naman nararanasan na masira yung stator kasi gumagana pa naman yung stator niya. Tapos sa baterya, okay naman siya. Hindi naman siya madaling malobat. Goods na goods pa rin, hindi pa rin ako nagpapalit ng baterya. Dito pala mga kalpa, no, kapag ka nag-change oil nga pala kayo, ang advice ko lang sa inyo, no, kapag mainit yung makina ninyo, huwag muna kayong mag-change oil kasi may mga naiwan pang mga langis dyan sa taas, may kumakapit pa dyan sa mga gearings. Ang suggestion ko sa inyo mga kalpa, paabutin nyo muna ng isang araw, no? Halimbawa, namasada kayo, mga hapon na kayo gagaray, mga alas 5, syempre matutulog kayo. So kapag kinabukasan na, bumaba na po lahat ng langis dyan, no? Mas maganda po kasi madrain lahat yung langis dito. Pero kung nagmamadali naman po kayo, mas maganda pahanginan nyo na lang yung sa pinag-change oilan, pabugan nyo po ng hangin para bumaba lahat yung natirang langis dito. So katulad ngayon, dati kasi yung pinaka last change oil nito, dun tayo sa shop, no, medyo mainit pa yung makina niya, nagpa-change oil tayo nun. Syempre, pinagpainga muna, pinalamig ng konti yung makina. Kaya nga na sinabi ko sa inyo, may mga natitira pang langis dyan. Ngayon, yung change oil natin ngayon, pinalipas ko siya ng isang gabi. Tapos bumaba na lahat ng langis. Ngayon ang nakuha nating langis dito mga kalpa, mahigit kumulang isang litro. Ayan, may mga natapon pa. So eto, kung makikita ninyo mga kalpa, so ipantay natin siya dyan. Ayan, bali ito yung 900 ml, tapos eto na po yung 1 liter. So makita ninyo, 1 liter yung langis natin. Nung na-drain na natin siya, ayan, may sumobrang 100 ml. Ayan.
So, imagine ninyo may mga natapon pang langis doon, no? So, pinagpupunas-punasan pa natin ganina. Tapos, syempre, nung tinransfer natin dito sa alalagyan niya, ito, luma na kasi ito. Ito yung pinag-change oil natin ngayon. May mga natapon pa. So, kulang-kulang 200 ml siguro yung tira rito. So, bali 1,200 ml yung nasa makina natin. Kaya, ang suggestion ko sa inyo, palipasin nyo po ng isang gabi kapag ka magpapalit kayo ng langis para bumaba po lahat. Kasi pangit po pagka sobra po yung langis na nasa makina natin. So, 1 liter kasi yung lagi kong nilalagay sa Honda TMX 125 Alpha natin. Tapos itong lifespan ng mga langis natin dito sa manual guide. Ang lifespan talaga niyan ay nasa 6,000 kilometers yung odo pagka magpapalit tayo. Pero syempre nakaugalian na natin, every 1.5 tayo nagpapalit. So ito, wala pa siyang 1.5 na tinakbo pero umabot na siya ng isang buwan. Ayan, kung makikita ninyo mga kalpa, ayan, so i-focus ko lang. Ayan, yung ma-focus. Dahil lang i-focus natin. Mga kalpa, no, kung makita ninyo yung langis natin, ayan, medyo malinaw pa siya. Ayan, hindi pa siya ganong maitim, no. Ayan, yung pinagpapalitan ko dito, hinihingi ng uncle ko, nilalagay niyang pangdagdag sa TMX 155 niya. Ayan, hindi kasi ma-focus eh. Tapos, ito, pwede nyo pong magamit to, no. Pwede nyo pang magamit to sa mga nagsasaka. Nilalagay po nila ito sa mga patubig. Ayan, yung mga pinagpalitan ng langis. So, huwag nyo pong itatapon yung mga pinagpalitan nyo ng langis dahil mapapakinabangan pa po ito. Tapos, kapag ka na-change oil nyo naman na, ang ginagawa ko rito, pinapainit ko muna siya ng mga 2 minuto para mag-circulate yung langis. Pag ginagamit ko naman ito mga kalpa, halimbawa magko-cold start tayo, syempre malamig yung makina natin, pinapainit ko lang din yan ng mga 2 minutes. Tapos kapag ka mga ilang araw ko siyang hindi ginat, halimbawa mga 3 to 4 days, ayan, pinapainit po siya mga 10 to 15 minutes para kahit papano makargahan natin yung baterya natin kasi nadedrain din po yan kapag ka hindi natin siya ginagamit. Mga kalpa, no, naririnig niya yung parang lagitik. Ayan, yung parang may mga bolang nagkikiskisan. Yan po yung lagitik niya mga kalpa, no. Pero pagka uminit po yan, at kapag ka umaandar po kayo ng mabilis, bigla na lang po siyang nawawala. So yun nga mga kalpa, no, kung may mga mali po akong nasabi or kulang po akong nasabi, mag-comment lang po kayo dyan sa comment section para malaman po natin, no. Mag-suggestion din po kayo ng mga dapat gawin dito sa Honda TMX 125 Alpha natin para yung sa mga bagong bibili, yung mga bibili pa lang, ay may idea na po sila. Mas maganda po yung nagko-comment tayo dito sa comment section para nag-share po tayo ng mga idea natin para nagpapalit-palitan po tayo, no, para alam din po nung mga ibang mga kaalpa natin. So yun mga kalpa, no, dito na po magtatapos yung video vlog natin sa mga basic maintenance and tips and guide. Ayan, kung nagbabalak po kayong bumili ng mga second hand na Honda TMX 125 Alpha or kung gusto ninyo maglabas ng brand nyo. So yun lang naman yung mga
na-experience ko, no? At yung mga basic maintenance. So, kayang-kaya nyo yan. Kahit mag-isa lang kayong mag-change oil, kayang-kaya nyo po yan, no? So, sa mga sprocket naman, sa susunod na vlog natin, i-guide ko po kayo kung ano yung mga tamang ipapalit ninyo dyan, no? Para pag single kayo or naka-sidecar. Ayun na, huwag nyo sana kakalimutan na mag-subscribe sa channel natin and i-click yung notification bell para sa tuwing nag-upload po tayo, ayan, lagi po kayong ma-notify at lagi kayong updated. And thanks for watching. I know is not